mga bay, may bagong gawa tayo na desk. So ito po siya. So pinaliit natin to. Ayan. Mamaya na lang kukunin natin. So ito yung stock natin sa likuran na lighting desk. So tingnan ninyo. Grabe, ang ganda, di ba? Stig. So maliit na kasi yung desk dito dahil sa bracket natin na yan. So, tingnan niyo yung bracket mga guys. Ito po yung pagkagawa sa ating bracket. So hindi ko po ito pinakita sa inyo kung paano natin binutasan. Ito po siya, oh. Ito yung original na butas. Ito yung pangalawang butas. Tsaka yung spacer na nilagay natin dito. Dalawa. Isang ganito at saka yung mataas. Ano yung mataas mga bay? Ito. Dalawa natin pipilian natin ngayon. Tsaka ito din. Dalawa din dito. So yung siguro yung ilagay natin ito. Or ito. Ito yung ilagay natin. Dalawa. Napulot ko to mga bay. Mas maganda pa to. Kaya ito yung ilagay natin dito. So linisan ko muna to para maganda tignan. Para hindi siya pangit mga bay. So, ito yung nagustuhan ko. Lumiit siya mga bay. Kita niyo, tignan niyo yung butas. Tatanggalin ko muna to para makita niyo na maliit siya mga bay. So ito po siya. Tignan niyo. Tignan niyo na maayos. So, ayan. Discarding. So ako lang ang may ganitong disc brake plate mga bay. So tingnan ninyo, di ba? Maliit na siya. Ito kasi yung kain sa brake pad natin. Dito, kita ninyo yan. Dito, kaya yung ginawa ko, ito yung pinutol ko dito. So pakita ko yung putol. Dito na, para makikita ninyo yan. Di ba? Tamang-tama lang. So, ikabit na natin to. So, ang ganda tignan mo ba yun? At dito, ipakita ko rin sa inyo yung spacer na ilagay natin. So, yan po yung spacer na ilagay natin, oh. Para maikabit yung 81 tupat. So, yan po siya. Isa, dalawa, tatlo, apat na spacer. Yan. So, itong bearing, linisan muna natin to ngayon. Kasi parang hindi na to nalinisan mga bay at lagyan natin ng grasa. So, babalikan ko kayo ngayon mga bay. So, yan mga bay, nakalimutan ko. Nilagyan ko pala to ng ano dito yun sa grasa. Tignan niyo yung grasa natin. Maganda pa pala. So, epektibo pala yung nilagay natin. Hindi siya nadumihan. Ito yung nilagay natin. Yan. Ganyan yan pagkaposisyon. Akala ko kasi madumi na. Yan, ginawa ko lang yan. Ganyan. Tapos, bumili ako nito. Kita, binili ko to mga bay. Hindi ko alam kung ilang nung presyo to. Basta kaya binili ko to. Pang raider din na spacer. Yan pala. Kaya, iwas dumi yung ano natin dito. Yung bearing natin. So, ibalik ko na. So, yung mga bay, kapitan natin. So, buti na lang gumawak sa video. Yung anak ko na gumawak sa video. Baka masira to. Yan talaga maganda mga bay pag may tayo. Dali lang ba? So, mga bay, nakatapos na. So, tignan ninyo. Ang ganda tignan mga bay. Stig. So, ako lang ang pinakaunang gumamit nito na disc. Ang tawag dito na disc is mga lighting DIY. Ganda tignan dito. So, ito mga bay, ang ginamit natin dito is stainless. Stainless itong mga bolt para hindi siya kalawangin. So, yan mga bay, okay na. So, maganda tignan mga bay. Astig. Astig na astig. Tamang-tama lang. Okay. Grabe, power mga bay. Ang ganda.
Tama-tama lang yung sa brake pad, oh. Oh. Kita yan sa brake pad. Tama-tama lang, tignan niyo. Oh, di ba? Oh. Yung rotor disc lang parang i-align natin. Nak, brake daw di anak. Brake. Boy. Okay na. Okay na siya. Okay. So, parang gumigiwang-giwang yung ano nga. Dapat pre-wheel siya. Hindi siya pre-wheel. Oh. So, i-align natin to ngayon. Madali lang to i-align mga bay. So, yun mga bay, nakikita ko na kung saan yun yung medyo may makapal dito mga bay. Oh. Ito, kuna natin to. Ito pala. So, yan. Nakikita ko na. Kahit anong align ko, hindi talaga siya. So, yung iba, pre-wheel yung iba. Oh. Ito talaga. Kasi abot na yung brake pad dito. Kaya kuna natin to ngayon. So, babalikan ko kayo mamaya mga baya. Yan mga bay, tinanggal ko. Para parehas lang sa likuran ba. Oh, ito rin sa sayad. Sumaya dito yun. So, kuna natin to para maparehas dito na plain at dito din para malinis sa tignan mga bay, bago tignan ba. So babalikan ko kayo mga baya. So ayan na po siya mga bay. So maganda sa tignan, malinis na. So plain na yung dito kasi abot yung brake pa dito eh. So ayan. So all goods lahat plain, pantay. So yan. So yan lang po ang may bahagi natin. So ganyan po siya mga bayo. Dinadiyay natin. So tignan. Pakikita ko sa iyo yung pinotol natin. So dito. Yan. Ito po siya. Yan po siya. Pinat natin. Para malaman ninyo. Pag hindi na kayo magtanong. So at least alam na ninyo kung bakit siya hindi nag-pre-wheel dahil dito. So, pre-wheel na po to siya. So, yan mga bay, ang cute-cute ng ating rotor. Yung rotor disc natin, di ba ang liit? So, size nito siguro mga bay, nasa 190 man ng stock ng reader sa likuran. So, sa estimate ko dito, nasa ano na to? 140 ganyan. So 50 yung nabawas natin kasi ang baba-baba ninyo. So tignan niyo yung haba nyo, yung kain niya dito natin yung kain niya yan lang po kaliit to. Parang nasa ganito na lang. Ayan. Hindi ka kaabot ng ganito isang inch. So nasa 140 na to. Grabe, ang ganda mga bay, tignan, no? Puging-pugi, tignan, di ba? Pre-wheel na po siya. So, diniskartihan natin yung pre-wheel natin. So, pinahamis natin dito kasi may ano tayo sa sander. Yung pangbala na sander ng ano ba? Yung liha na nakasirkol. Ganyan. So, yan. Pugi-pugi, tignan, no? So, wala talaga siya mga bayo. Pre-wheel na pre-wheel. Yan ang pinakagustuhan ko. Yan. So, stainless din to para mas maganda tignan. Yan. So, ito, naka-ano na tayo. Yung bracket ng 81 caliper. So, in-improvise lang natin. 220 kasi itong na-order natin. So, 190 lang pala yung sa reader. Yan. So, okay na. At least, na-diskartihan natin. So, yan lang po ang ating nagawang upgrade na bago sa ating Raider G mga bay. So, unique style tayo ng tinatawag na rotor disc mga bay. Parang nasa mountain bike lang yung laki nyo. Pang mountain bike na rotor disc. To. Pogi.